10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Ngayon, part 2 na tayo ng ating tutorial about sa CapCut. And then, ngayon, ang turo ko ngayon is about naman kung paano ba gamitin ng split sa edit ng CapCut. Yan, napakasimple lang naman ito. Ang split kasi ito yung pagtatanggal ng mga hindi kailangan doon sa ginawa nating video. So, nakukuha yung video, minsan may mga extra na nangyayari na pwede natin gamitin ng split. Pwede natin gamitin ng split para matanggal yon. Yung mga extra nangyayari doon sa ginagawa natin video. Yan. Dali lang naman siyang gamitin. And then, ginagamit siya sa mga animation din, ang split. Katulad dito, kung nagkakamali man ako sa pagsasalita ko, ginagamitan ko rin din ng split. Para ngayon, matanggal ko yung mga record ko o explanation ko na nagkakamali ako, nabubulol ako. Yan, split din ang ginagamit ko. Kaya panoodin nyo to guys kung paano ko gagamitin yung split, and then makikita yung tutorial kung magkakaroon kayo ng interest. Ang dami nyo pwedeng gawin. Yan ang part 2 natin guys. Panoorin nyo to at I think marami kayo matututunan. Ito guys, gagamit ako example natin ng sapatos. Itong sapatos na to is tatanggalan natin ng sintas, and then gagawa natin ng video na mag-o-auto yung sintas niya. Yan. Ibig sabihin, magsisintas siya ng sarili niya. Diba? Animation. Parang gagawa tayo animation. Gamit lang yung split. Okay. Tatanggalin natin. And then, syempre, kailangan din natin ng another phone para makita na, ito phone na gagamitin natin. And then, kailangan natin ng tripod. Ito yung stand natin. Yan. Ngayon gagamitin natin to para yung camera hindi siya mawiggle o stay lang siya. And then tayo lang gagawa, no? Ayan guys, okay. Ayan guys, na set up na natin, and then papakita ko sa inyo. Ito. Yan. Yan lang siya, tutok na nakaready na yung camera natin para sa gagawin natin tricks. Yan. Okay. Yan, start na tayo guys. And then lalagyan lang natin siya ng ng seconds, ng mga 5 seconds. Pwede natin siya balikan ulit para isintas. Yan guys. Yan. Parang nangyayari dyan is yung nag-a-animate siya na gumagalaw yung sintas niya. Okay guys, ganun lang kasimple, di ba? Ngayon, panoorin nyo kung paano ko i-edit gamit ang split. Yan. Sa CapCut. Napakadali lang. Yan guys, pupunta na tayo sa CapCut. Yan. Click na natin ang CapCut. And then kukunin natin yung video na ginawa natin. Yan. And then gagamitin natin yung split para ngayon tanggalin natin yung mga hindi natin kailangan doon sa video. Punta lang tayo sa edit dito. Yan. And then unang round, tatanggalin natin to. Pumasok yung kamay natin, di ba? I-split natin agad. Yan. Para makita natin, maging tawag nito, comfortable tayo sa pag-i-edit dahil siyempre maiksi lang o maliit lang yung video natin. Seconds lang talaga siya.
i-drag natin yung dalawang ano. Yan. Yung dalawang kamay nyo, drag yung ganon. Drag para lumaki. Mag-wide yung ano, yung ini-edit natin. Yan. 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 And then, pasok na naman dito yung kamay. Yan, pumasok. And then, yan. Gumalaw yung ano, gumalaw yung sintas. Yan. Cut na naman, split na naman natin ulit. Yan. And then, tanggalin natin to. Yun. Di-delete natin yung excess, yung nandun yung kamay natin, na hindi kailangan doon sa video na yan. Then, yan, nangyari. Gamit na naman yung ano, edit. And then, split na naman. And then, doon naman yung kamay natin. Yan, sasampa na yung ating pintas. Then, delete na naman natin ulit, guys. Ganun lang. Yung purpose yan, and then, tutuloy-tuloy na natin to para mabilis na tayo matapos. Okay, guys, yun. Kung tapos na natin siyang na-split lahat, natanggalan natin yung mga hindi natin kailangan doon sa video na yun. Yan, ha? Hindi natin kailangan doon. And then, export na natin siya. Tanggalin natin yung sounds para yung yung naging sounds niya, extra sounds niya matanggal. Hindi may sama, diba? Click nyo lang yung mute clip dito. Dito. Yan, click nyo lang yan. Wala yung sounds niyan. And then, export. Dahil ito yung gagamitin natin sa TikTok. Pwede natin pang-upload ng TikTok, diba? And then, lagay natin sa 70-20p. And then, yung frame rate is 20. Okay na yan. Then, export. Okay, guys. And then, kukunin natin siya ulit. I-edit natin siya sa new project. And then yan, export natin siya. 5 seconds lang siya. Lagyan na natin yung sounds. Pagkatapos yung lagyan ng sounds, and then yun, export na natin para malaman na natin ang ating finished product. Okay, and then padoodin natin, guys, kung ano yung tsura niya sa ating ginawang simple animation. Yun, guys, ganun lang siya kasimple, di ba? Simple lang siya, pero ang ganda na magagawa mong content. Kung isa kang vlogger o isa kang creator ng TikTok, yan, marami ka na magagawang animation na pwede mong gamit lang yung split na yun. Marami ka na magagawang video tricks o nakakaibang video talaga. Magandang tignan, magandang panoorin, and then talagang content na content, di ba? Kaya samahan nyo ako sa aking part 3 kung paano ba ginagamit ang speed sa CapCut. Yun ang part 3 tutorial natin. Sana please subscribe my channel para masundan nyo yung mga darating ko pa na video. Yan. Kaya thank you so much, guys. Ito si The Inventor na handang tumulong lagi sa inyo sa about sa mga kaalaman. And thank you so much. Bye-bye.